So di ba sabi, tingnan mo yung sa kanan ah. Ayan, kahit doon ka nakatingin sa kanila, tanaw mo tong itim na kotse, di ba? Tawag doon. Tama ba? Ito yan, taxi na yun, tingnan mo, kahit yung adventure. Pero tanaw mo pa rin doon sa harapan mo. Pag gumandar siya, doon ka nakatingin, kaya mo pa rin tanawin itong, kaya mo pa rin gumapang, di ba? Alam mo yung tapak mo, tama? So yun yun. So yun, yapang na nga. Sa panoorin mo yun na sa kanan, no? So sabi nila, yung kaliwa para sa, kunyari, no? Yung kaliwa para sa mabibilis. Tama? Yung kanan para sa mababagal, no? Panoorin mo kung anong ginagawa ni mabilis at nila mabagal, no? So kahit sabihin mong mabilis ang nasa kaliwa, no? Pag merong mas mabilis sa'yo, lilipat pa rin sa kanan. Tandaan mo, gusto pa rin niyang unahan si mas mabilis. At si mas mabilis, pag nasa kaliwa na, pag nadaanan ni pinakamabilis, lilipat pa rin si pinakamabilis. Tandaan mo yan, no? So paano mo masasabing safe ba yung driver pag sa kanan lagi? Paano mo masasabi yun? Ay kung lahat tayo stay on the lane, tingin mo may banggaan, may traffic? Walang banggaan, walang traffic. Tandaan niyo yan, no? So may kakaliwa lang, kunyari dyan, no? Yung crosswind, kunyari kakaliwa lang, no? Nag-signal ng kaliwa. Ano nang gagawin mo? No? Pag sanay ka na, biglang kabig ka na ng kanan, no? Kasi signal ka na ng kanan, no? Marunong ka nga mag-signal, no? Wala ka naman pasensya, pwede mo naman hintayin yung kumakaliwa, tsaka ano eh. So nung nakat mo ngayon, yung iba sa kanan, no? Ang dami naman nung kinat mo, no? Nakat mo, magaling kang kumat eh, di ba? Pero number 1 kang buwisit sa kali eh. Alam mo ba yon? Bakit? Nagsisignal ka ba? Oo, marunong ka nga, no? So ganito ang pagdadrive, no? Stay on the lane kayo dito sa lahat kaliwa, no? So hayaan nyo mag-adjust yung mga professional sa inyo, no? Tandaan nyo yan, ha? Dahil lahat, sino ba naging magaling na driver agad? Pwede lang sa mga tinuruan ka, walang magtataas ng kamay sa inyo. Sino? So meron ba? Wala naman eh. Kahit ako nga nun eh, isang taon ng driver, ewan ko ba, ba't cut ng cut, parang lagi ako mababangga eh. So sige, sa bahay na lang, bahala na, no? Ganun ang galaw eh, na isang bagong driver na hindi aral eh. Tama? Huwag kang kakabig ate, sinabi ko sa'yo. Bago ka kumabig, tumingin ka. Kahit sa pinakamaliit na kabig, huwag kang magtitiwala, no? Kumabig ka, at sabi ko naman, pagkakabig ka pa rin titingin, no? Pero diretso lang tayo. Kung diretso lang, diretso tingin. Pero bago ako kumabig, pwede ka pa rin tumingin, kahit sa maliit na kabig. Bagay, kasalanan ko rin, sabi ko, huwag tumingin, no? No? Tama naman, no? So, pero titingin ka, nung kakabig ka, ibig sabihin, kung may lubak, bumagal ka lang. Hindi mo na kailangan kabig ng kabig. Dahil yung maliit na kabig na yun, nakita mo, lumusot yung motor. Diba? Tama? Tumiming sa pagkabig mo, diba? Hindi. I mean, nauna lang ng konti yung kabig mo. Pero kung nagsabay kayo no, nung time na paglusot niya, at yung maliit mong kabig na yun, sisiguro din sa'yo, balibag yun sa katabi niya. Nauna mo yun, ibig sabihin. Mabilis yung naganap yun, no? Kumbaga parang, pero dapat naramdaman mo yun, ha? Pwede mo pala siya mabangga doon, tama? Bagal. Yan, no? Diba? Dead gas. Di ba aling bumagal ka lang, no? Naramdaman mong pabilis sila. Ba't kailangan mong bumagal doon, no? Sa part na yun, bumilis sa kaliwa? Kasi babalik yun eh. Kakating ka ng mga yun eh. Tama ba? Kinat ka naman nilang dalawa, di ba? Kaya bumilis, oh, di ba? Pumorma ka ng brake, no? Dahil yan, pwedeng kumat yan. Nakikiramdam lang yan. Dahil yan, kung mabagal yung sa kaliwa niya, biglang lilipat ng kanan yan. Diba, no? Pumorma ka ng brake, ate. Yan. Sige. Pero kaya nga lang, solid line yan. Kaya hindi rin makalipat. Delikado nga. Yan, solid line, no? Pwedeng lumipat ng lane, pero full caution kayo yan. Talagang mag-iingat kayo dyan. With caution kayo dyan. Pag nakita mo yung gulong niyan, no? Lumampas na ng yun, kumat na yun, kanya na yun, hindi mo na maagaw yun. Ganon din si puti, pag nakita mo yung gulong niya sa malayo. Sa malayo mo, tingnan, sandal ka lang. Yan. Pero minsan may kumakat nga na ano, no? Forma ng brake, ha? Bagal. Bagal pa. Bagal pa, kinat ka, no? Di ba? Naramdaman mo ba? Na nakatagilid na siya? Pero kumabig ka. Subukan mo kumabig, tangay ka rito, bangga ka rito. Pag bangga mo rito, sino may kasalanan? Ikaw bumangga eh. Ganun yun. Kaya mo sila mauna na mauna. Hindi man sila nakakalayo, dyan pa rin naman eh. Diba? Yan, diba? Ang dami magagaling. Eh, tingnan mo kung stay on the lane, ha? Ang dami magagaling. Tingnan mo, may lilipat at lilipat yan.
Sige guys, magaan. O, kinat ka na ate. Maniwala ka, matutok. Pinto ate, maniwala ka, pagkat sa'yo biglang huminto doon, bangga ka. Pag preno niya. Unawain mo yung distansya. No, distansya inaaral mo ngayon ate ha. Hayaan mo sila lumusot na lumusot. Hindi mawawala sa paningin mo yung mga yan. Hayaan mo sila magagaling. Hayaan mo lang. Kasi siguro din sa'yo, makuha mo tong galaw na to, mas magaling ka pa sa mga yan. Isipin mo, ba't ka nakakagalaw? Kinakabahan ka ba? Hindi na. Nabawasan na? Gusto mo balik natin? So, wag na, di ba? O ayaw mo, di layo mo, yun mas magandang distansya. Panoorin mo sila ng panoorin bago mo sila iwan. Panoorin mo lang sila, lang yung mga galaw nila. Di ba ikaw mabagal, panoorin mo lang bago kang driver. Panoorin mo lahat ng galaw, panoorin mo sila. Mataan mo lahat ng galaw. Tignan mo yung mga error na dapat mo, yung mga simpleng galaw nila yan, yung mga simpleng cut. Yung ganyan tirada ng van na yan, ang banat niya, kaya nakadikit ng linya yan. Alam mo para saan? Sumisipat yung mga yan doon sa dulo. Ang spot ng isang driver na sa dulo, malayo. No, hindi itong nasa harapan mo, malayo. Yung ako ang ina-analyze ko ate, alam mo saan? Kung pwede nga lang lumabas doon sa sending lab na yun eh. Kung meron pa mga sakyan doon, tatanawin ko pa eh. Ganun kalayo ang analyze ko. Yan, tsaka sa kaliwa, lahat yan, no? Ano yung dulo doon? Yung mga tinatanaw ko. Dami pa parating, oh. Sabi nung ano, no? Nagbabayak formal lang ng brake ate. Wala nang gas-gas yan. Nakita mo yung bulusok mo eh. Gusto mo ba piti ka ng gas yan? Bumagal ka na ate. Ay nako, bilis pa rin. Gawin mo yung pinakamabagal na gapang. Maintain mo nga. Yan yun. Kailangan marunong ka yan. Galaw na ano mapakita mo. Tsaka ganyan distansya. Dembito ng brake. Madali ang bilis ate. Wala ka pa sa Pasay, pero pa Makati ka na. Hindi ka pa lumilipat ng lane. Tandaan mo, sige gas. Check mo lane mo kanan. Ano, nasaan ka na? Sabi ko sa'yo, diyan ka magiging aware. Dahil pag kayo nagkadikitan nitong van na to, no? Yan, pag dumikit yan doon sa Audi na yun, no? Yan yung van na yan, no? Pantay sila, no? Nagkadikitan. Wala kayong pag-uusapan, babayaran nung van yun. Ganun yun, pagkapantay kayo, nagkadikitan yan. Kung sino lumampas ng linya. So unawain nyo mabuti ang pagmamaneho, no? Maraming gumagawa ng bilis niya. Ito, galing na to, signal, no? Di ba? Watch up from doon hanggang dito. Ang galing, di ba? Buisit, no? 2 lane yung kinat niya, di ba? O, lipat ulit yan. Magaling na driver, di ba? O, di ba? Kakatulit yan. O, simpleng cut, di ba? Magaling na driver, no? Di ba? Ipipinahan ka ng mga taxi, may pumini yan, mga yan. Sige, 3.5 yan, kayo rin. Kaya gumita ka na maayos yan. Pero alam niyo ba lahat ng kumakat sa inyo na nanggaling sa likod, hindi niyo mababanggal, hindi kayo mababangga nung basta-basta. Unless na lang kung sa counterflow galing yun, no? Yung counterflow siya, bumagal ka ate, bumalik ka ng brake. Tingnan mo distansya mo ha, hindi ako natutuwa, sige. Pag naging kaboses ko si Papa Jack, tanda mo, sige, gas. Di ng gas, o yan, o diyan bumilis, di ba? Bakit ka bibilis lang nakita mo yung bagal-bagal doon ng senaryo? Bumagal ka ulit, huwag mo silang gayahin, kung nakita mo silang dikit-dikit, huwag kang gagaya dyan sa mga yan. Ganda ng coaching yun, tapos diba? Tuturuan kayo ng ano, ay kawawa naman kayo. Tinuruan kayong kanan, kaliwa. May break na ako, lisensya. Pagdating dito, wala na. Diba? Tama? Pag sungaw mo lang ng Mindanao Avenue, ano, lalabas ka ng gate, ha? Kaya mo? Hindi mo magawa, ano? Parang magawa mo aalat siya, ano? Alat chamba yung galawan, no? Bahala na, no? Ganun ang inabot namin driving. Kasi nga, wala naman nagpapaliwanag eh about sa driving eh, sa totoo eh. Diba? Dapat nga gawin nilang pattern to dahil ano eh, diba? Kaysa magalit sila sa akin eh. Dahil
unang-una, buhay ang ano rito, pinag-uusapan sa driving. Hindi naman kailangan ng preno ng isang instructor eh, di ba? Paano instructor nyo? 18 anyos. Smart ba yun? Mga ganon, 18 anyos. 20 anyos, smart na ba yun? So kaya nakakuha ang ganon instructor. Ano alam nun sa kalye? Tama, mali? Bumagal ka na ate. Kung ano yung nakikita mo sa harapan mo senaryo, yan yun, sa linya mo. So pag nakita mo malayo na sila, di ng gas. Ganun kasimple yun. Diyan mo ibuhos yung kaninang gusto mo itapak sa gas doon sa traffic. Diba? O tsaka mo iwan lahat. O, gusto mo na ba iwan lahat yan ate? Tuturo ko na sa'yo paano iwan lahat yan, no? Kaya kayo kung magdadrive kayong papalayo, harapan lang nakikita nyo, matulog na lang kayo, huwag na kayo magmaneho. Tingin ng kanan, 1 seconds, balik ng tingin doon. Kaya mong tingnan yan kahit 1 segundo ate, no? Sige, para pag nagkaroon ng mga collision sa harapan, mabilis ang reaction yun, no? Very good, no? Huwag kang lilipat ng katabi mo na, yung mga tipong ganyan, no? Isa ban sa kaliwa. Diba? Nakita nyo? Tama na yung lipat na yun, ha? Baka maging buwisit ka rin sa kali, ha? So, pero dapat alam nyo talaga, no? Kunyari, mapunta kayo Rockwell, no? So, yun, dapat alam mo rin lumipat, no? Tama ba? Tsaka hindi mo kailangan tumapak na sumagad ng gas. Hindi naman porkit tinuruan kitang bumilis, hindi ko naman sinabing isagad mo na isagad yung gas mo. Takbong 40, mga pang-asar lang. Yan. Maintain mo yan, no? So ganito, no? Diin mo yung gas, lampasan mo yung 40, diin mo yung gas. Ngayon, diin mo pa, ilampas mo ng konti sa 40. Timataan mo ha, sige, lampasan mo. Diin ba, diin. Deforma ng brake, ngayon. Nung nag-40 yan, no? Tama, magpo-40 yan ha, mataan mo lang ha. Matagal pa yan bago mag-40. So yan, ngayon. Pag nag-40 yan, idampi mo yung gas. Pag kumapit ang gas, steady mo yung paa mo. Sige, gas na konti. Yan na yan, steady mo na yan. 40 na yan, maintain na yan. Fix mo lang yung paa mo. Panoorin mo siya. So pwede ka mag-maintain ng 40. Dapat hindi na dumidiin, hindi na rin umaangat. Nakuha mo? So pero yan, kahit naka 40 yan, no? Naka-focus ka sa harap, puporma ka pa rin ng brake. So expect mo kakat din yung pula. Bumagal ka pa, nagkakatan sila, kapagalingan sila, di ba? Sige gas, di ba? So ganyan yan, no? Turo rin sa yan. Porma ng brake. Yung mga trailer, no, yung mga loaded na tingin ng kaliwa. Yan. Yan. Ganyan ang pagkat na mas malupit to, no. Paliit na likulan. Tingnan mo yung logo mo. Oh. Mas malupit 'yun, no. Sa akin nga pag tinignan mo kuya, paano ka nakakaligo ng ano? 3 lane yung nilikuan mo, hindi naman gumalaw manubela mo. Secret. Ako, secret. Diretso lang ako. Diretso lang, wala pa sa Pasay. May RFID na kayo? Wala pa. Sige. Tingin ng kaliwa. Sige. Focus lang, diretso. Segundo lang kasi. Sabi sa tingin ng kaliwa 1 seconds. Focus lang doon. Pinakikitingnan ko lang. No? Pag sinabi kong lipat, doon ka lang lilipat. Tingin ng kanan 1 seconds. Break ng tingin doon. Bumagal ka. Ito bagito, ano? Straight ka lang, hindi yung napapailag ka sa kanya. Dalawang kasakop niya pero hindi ka mapapailag. Buksan mo yung ilaw mo sa yan. Bitaw ng brake. Huwag kang huminto basta-basta rito. Gas, okay. Ilaw mo, forward mo. Isa pa. Hindi, I mean rotate mo forward kasi dadaan tayong tunnel. Focus lang. Tingin 1 seconds, balik ng tingin. Sa 1 seconds na yun, dapat nakita mo lahat nung nasa kaliwa ng mga paparating. So kung nandito ka sa kanang lane, no, alam mo dapat yun sa kaliwa. Tingin 1 seconds. Okay, balik ng tingin. Yun lang, at least alam mo may katabi kang bios, no? Huwag kang kakalas ng lane, ha. Sige, solid yan. Bawal yung kumalas ng lane dito. At solid line, no, huwag na kayong palipat-lipat niya. Steady lang yan, no? With caution yan. Although pwedeng lumipat, kaya lang with caution. Pero pag dilaw yan, no, huwag na kayong lilipat. Sige, tingin ng gas. Tingin sa malayo, no? Kaya mo? Ba mapatili ako, ha? Sige,
ate ha. Maliit lang na kabig ate.